Maxinee and welcome back to my channel. So for today's video is gagawin natin yung what's in my Kikay kit. Kasi gusto ko before this year ends, magawa ko yung what's in my Kikay kit 2018. Tapos next year, iba naman yung ipapakita ko sa inyong, iba naman yung laman ng or kung may pagbabago ba, ganon, na magaganap sa aking Kikay kit. So, dalawa nga pala ang aking Kikay kit. Isang pang lips and isang pang overall na So, without further ado, let's go hop into the video. Itong bag na to is from, binili ko siya sa, saan nga ba? Sa South Mall, dun sa supermarket, dun sa may school supplies. So, nabili ko siya for only 25 pesos. 24.75. Ito, yung una. Yung beauty blender, binili ko siya sa Shopee for only 27 pesos. So, ayan. Okay na siya. Maganda naman yung quality niya. Yan. So next naman is itong EB Pro Play Palette Eyeshadow na 16 colors. Hindi mawawala sa aking makeup kit to kasi favorite ko kasi yung pag-highlight kasi gusto ko glowy yung yung face ko pag nasa arawan. Kaya ayan. 149 pesos lang siya. And sobrang sulit na guys kasi meron siyang pang contour, yan, pang transition shade, mga highlighter, yan. Yung parang mga shimmer niya dito, parang mga mga complete shade ng highlighter, 'di ba? Maybelline Hyper Curl Volume Express Mascara. So, ito is my favorite mascara. So, ayan. Next naman is itong Careline Oil Control Liquid Makeup in the shade Soft Bisque. Lagi nyo na naman to nakikita sa mga videos ko, kaya wala na akong i-explain dito. So, next is itong Everbelena Two-Way Cake na powder foundation. Pwede na siyang powder and pwede rin siyang foundation. Kasi powder foundation. So, this is in the shade White Beige. Daily Spell na magic powder. Ito yung nire-rave ng mga YouTuber. So, this cost 23 pesos. So, buti na naabutan ko na mayroong gantong stock sa bench sa South Mall. So, yan. Lagi kong inaabangan yung gantong powder dun sa bench, guys. Kasi sobrang ganda niya talaga. Pwede na siya pang set, pwede na siya pang retouch, pang powder mo lang, ganun. Yan, konti na lang yung laman ng aking Kikay kit. So, next is, eto muna, yung Eye White Aqua Moisturizer. Ayan, ilang beses nyo na rin to nakita sa mga videos ko. Sisilaw na yung mata ko sa ilaw, guys. So, ayan. Ay! Nahulog. So, ayan, since nahulog na siya, ito na yung sunod natin. Bagong labas ng Vice Cosmetics to. And 145 pesos lang siya. And swak na swak pa din sa budget nating mga Pinoy. Yan. Feeling ko kukumpletuhin na ng Vice yung parang ipo-full face na nila yung mga products nila. Kasi parang iniisa-isa na nila ganun. Meron na silang lip tint, meron na silang lipstick, meron na blush, highlighter, and contour. Yun, meron na. Pag yung skin mo is, pag dry yung skin mo, pwede kang gumamit ng gantong moisturizer kasi oily siya and napaka-moisturizing niya, guys. Pwede mo siya gamitin gabi-gabi. Next is itong Careline Best Brow Liner in the shade Taupe. 150 pesos to. And sulit na kasi yung spoolie niya, guys, malambot naman. And perfect to sa mga beginners. And yan, sobrang dami ng product, baka maputol. Curler from Nichido. So, last sa aking, ito sa malaking makeup kit is itong oil control sheet. So, ayan, pag mantikang-mantika na ako, ginagamit ko tong oil control sheet. So, next naman is itong pouch na to. So, dito ko nilalagay yung mga lip tint and lipsticks kasi hindi na kasya sa pouch na to. So, by the way, itong pouch na to pala is from Joy Skin PH. Ayan. Ito yung nagpadala sa akin ng lip tints. And, ayan. Check nyo yung Instagram account nila. Ilalagay ko dito somewhere sa inyong screen. Ayan. Meron silang mga lip tint and skincare products.
So, unahin na natin tong tissue from Sunny Care. Kasi, nagpapili ako ng tissue kasi, pag nagli-lipstick ako, yung iba ko kasing lipstick, masyado siyang, hindi siya matte, tapos gusto ko maging matte yung lipstick na yon. Pinapat-pat ko lang ng tissue para maging matte siya. So, ayun, tip yun guys. Careline Lip Balm. So, next naman is itong lip tint from Joy Skin PH. Ito, isa siya sa lip tint na pinadala sa akin. Ito kasi yung favorite shade ko, itong Beachy Peach. Kasi pwede siyang sa lips and pwede siyang sa cheeks. And maganda yung formula niya. Itong KJM na lip tint in the shade Bloodshot. Blood na blood kasi red talaga yung kulay nito. So, next naman is itong lipstick from Kylie. Nabili ko lang to sa kaklase ko. Kunwari wala ako sa mood mag-lipstick, nagli-lip tint lang ako. Pag wala ako sa mood mag-lip tint, magli-lipstick ako. And pag wala talaga ako sa mood mag-lipstick and lip tint, nagli-lip balm lang ako. Diba? Perfect. So that's it guys. Thank you guys for watching. Hope you like this video. Give it a big thumbs up and subscribe to my channel for more videos. And so follow me on my social media accounts. The links are down below or somewhere here sa screen nyo. Thank you guys for watching. Bye! Merry Christmas!